Kinumpirma ni Kamsur Representative 5th District Congressman Migs Villafuerte na pasado na sa third and final reading ng Kamara ang Kalinga Act. Ibig sabihin, hihintayin na lang maaprubahan ng Senado ang Senate counterpart ng naturang panukalang batas. Ang co-author ng House Bill 8834 si Congressman Migs Villafuerte na inendorso ni House Speaker Boje D at Majority Leader Sandro Marcos. Ang Kalinga Act o Komprehensibong Alalay sa Livelihood, Inflation, Negosyo and Goods Assistance Act ay naglalayong mas mapadali ang pagtugon ng gobyerno sa pangangailangan ng mga nangangailangan lalo na sa panahon ng krisis. Dahil po sa giyera na naganap sa Middle East, nagdala ng napakataas ng presyong ng bilihin, ng langis at marami pang iba lalong-lalo na sa Pilipinas. So in the Kalinga Act, it institutionalizes many things. Number one, yung Kalinga National Council, na kung saan kung merong mga krisis, pandemic na dumating sa ating bansa in the future, mas preparado ang Pilipinas. It will be a whole of government approach, council, na kung saan permanent. We have designated kung sino ang in charge, ano ang itutulong, ano ang ayuda, subsidy para sa mga driver, mga chopper, subsidy, ayuda para po sa mga nangangailangan na mga pamilya at individual. And number 4, institutionalizing and updating a list. Sabi nga, dapat hanggang zona level, barangay level ang updating ng mga listahan nang sa ganon, walang maiiwan. Yung mga pinaka nangangailangan at problemado, sila ang ma-prioritize at mauna. Kasama na rito ang kinakaharap na krisis sa langis ng bansa ngayon. Kabilang rin dito ang kasiguraduhan na magkakaroon ng sapat na tulong para sa mga vulnerable sectors tulad ng mga drivers, farmers, fisher folks at iba pa. Jam Garcia, CSN.